kung gusto mong malaman kung effective ba itong product na ito and sulit ba siya para pantanggal ng mga pimples and dark spot natin sa face, just keep on watching. Welcome back to my channel! So if you're new here, please don't forget to click the subscribe button and the tiny bell para ma-notify ka sa mga latest video na ina-upload ko like this. In today's video guys, kung makikita nyo mga sa description below, we're going to do a skincare product review and i-review natin itong binili kong Beautederm travel set. So ayan siya. And kung gusto mong malaman kung effective ba itong product na ito and sulit ba siya para pantanggal ng mga pimples and dark spot natin sa face, just keep on watching. Alright guys, so before we start, disclaimer lang guys. So kagaya ng mga sinasabi ng mga ibang vlogger and ng mga nagre-review ng skincare product, I'm not dermatologist and may iba't iba tayong skin type. So, pwede hiyang sa akin and pwede din hindi yung sa inyo. So, depende na rin sa klase ng skin natin. So, me guys, I have combination skin. So, banda dito sa t-shirt ko guys is oily and then banda naman dito is dry skin. So, ayun. Alright guys, so ito yung travel set na binili ko sa Beautederm. Alam ko guys, meron din siyang trial set and regular set. Nabili ko ito guys ng 950 pesos sa cousin ko. She's a reseller. Ilalagay ko yung contact niya sa description below para makontak niyo siya if you want to buy this product. Especially around Pampanga guys. So, hindi mo na kailangan pumunta pa ng mall. So, just contact her. So guys, i-discuss ko muna sa inyo or explain ko sa inyo yung itsura ng product na to and kung ano ba yung benefits na nabibigay niya sa skin natin. And after that guys, ipapakita ko naman sa inyo yung actual video kung paano gamitin yung product na to. Okay, so let's start. So guys, ito guys, ganito yung laman niya. Nakalagay siya dito sa pouch. And for 950 pesos guys, meron ka ng 6 products. So, may toner na siya, may soap, and meron na siyang 4 na cream for day and night cream. So, ayan. Meron din siyang nakalagay na love letter. Meron din siyang nakalagay na papel guys. Ito, nakalagay dito yung mga steps on how to use this product and yung mga ingredients niya and kung ano ba yung nabibigay niya dito sa face natin. So, next guys is umpisahan muna natin siya dito sa pa-paint soap. So, ito yung pa-paint soap nila guys. Ayan, ganito yung itsura ng soap niya. So, kung familiar kayo sa Kojic soap, kamukha din siya ng Kojic soap guys. Orange din siya. And yung net weight nito guys is 75 grams. And ayan, papakita ko sa inyo yung itsura ng loob niya. Ayan, ganyan din siya guys. Kamukha ng Kojic soap. So, ito guys, kapag ginagamit ko siya, hinahati-hati ko din siya para mas matipid and hindi siya agad malusaw. So, ayun. So, guys, ano ba yung nabibigay na benefits na to sa face natin? So, first, guys, nakakatulong siya to exfoliate and remove our dead skin cells. And nakakatulong din siya mag-brighten ng skin natin. And this is also good for all skin types. So, ito, guys, kapag ginagamit ko siya, hindi ko siya nirerekta sa face ko. Ang ginagawa ko, guys, is after I wash my face, pinapabula ko muna siya sa kamay ko and then yung bula, dun ko muna siya ipapahid and then hindi ko na din siya ibinababad sa face ko ng matagal. So, ayun guys. So, for the next one guys, is ito naman toner. Ayan, ipapakita ko siya sa inyo. Ayan siya. And this one guys is meron siyang 50 ml. And ito guys is for day and night toner. And alright guys, so ano ba yung benefits na nabibigay nito sa face natin? So first guys, siya yung nagbibigay ng micro-peeling effect sa face natin para ma-achieve yung glowing skin and glass skin na gusto natin. And nakakatulong din siya mag-cleanse into our deep pores and para
ma-reduce yung size ng pores natin. And last guys is nakakatulong din siya to remove the toxins and unhealthy residue from our skin. So guys, ito yung pang first and third day niya, hindi pa siya mahapde, pero mararanasan mo na yung hapdi guys after the fourth day o yung fifth day niya guys. Ako guys, kinagamit ko na tong product nito almost 2 weeks and naranasan ko na yung micro peeling, and after I use the soap and the toner, ayun, sobrang hapdi na niya. Pero I think that's normal naman based sa review na napapanood ko din sa YouTube. That's normal na maramdaman yung hapdi. Travel set pala guys, it's only good for 2 weeks. Ayan, so depende na lang din kung gaano karami yung nilalagay mo sa mukha. So, ayun guys. So, next one is itong day cream niya. Ayan. So, ganito ang itsura ng day cream niya, guys. Ayan. So, guys, meron na siyang SPF 60. So, hindi na natin kailangan mag-worry pa na lumabas pa ng bahay kahit mainit dahil meron na siyang SPF 60. And next is, nakakatulong din siya to keep our face hydrated. So, maganda tong cream na to, guys. So, yun yung pang day skincare routine niya, guys. Meron siyang soap, toner, and isang day cream. So, for the next one naman, guys, is yung night skincare routine. For the night skincare routine naman, guys, yun din, ang gagamitin mo is yung first, yung soap, and then after that is the toner, and then after that is yung apat na cream na ito. So, for the first one, guys, is itong night cream 1. Ayan, papakita ko din siya sa inyo. Same lang din siya ng packaging sa first day cream. Ayan, same lang din siya ng size. And, papakita ko din yung itsura niya, guys. Ito yung night cream 1. And ito yung parang whitening cream nila. And ano ba yung nabibigay nito sa face natin, guys? So, ito, guys, nakakatulong siya ma-reduce yung visible signs of aging and dark spots natin sa face natin. And, nagpapalighten din siya ng mga pimple marks and dark spots and blemishes sa face natin. So, guys, ito, lahat ng mga night cream nito is may 5 minutes interval sila. So, before mo gamitin yung other cream for the night cream, guys, is kailangan mo munang maghintay ng 5 minutes. Siguro para mas ma-absorb ng face mo yung mga cream na nilalagay mo sa face. Okay? So, next guys is ito ng mga night cream 2. Ayan. Ayan yung itsura niya. Same lang din sila. And, ipapakita ko din sa inyo guys yung itsura ng night cream 2. Ayan. So, ganyan siya guys. Ayan. Guys, for a night cream 2, ito yung moisturizer nila. So, kung nakita nyo, is a non-greasy gel. And nakakatulong ito para ma-moisturize ang ating face. And, nagbibigay din ito ng dewy texture. Especially, guys, yung pagising mo ng umaga dahil nag-skincare ka ng gabi. So, pagising mo ng umaga, sobrang makikita mo yung face mo na sobrang smooth niya sa feeling and sobrang smooth niya tignan. Okay? So, ito guys, may 5 minutes interval din siya before mo gamitin yung night cream 3. Alright guys, so for the night cream 3, so ayan, ito yung itsura niya guys. So, same lang naman din sila ng packaging guys. Ang pagkakaiba lang is, meron siyang number kung ano yung pang night cream 1, 2, and 3. So, ayun guys, papakita ko din yung loob nito. Yung itsura niya. So, ito yung pang last guys. Ayan. So guys, for the night cream 3 naman is nakakatulong ito to improve the elasticity of our skin, and meron din itong combination of collagen and placenta na nakakatulong para ma-repair and ma-renew yung damaged skin cells natin. So guys, ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung actual video kung paano ko siya gamitin.
Beautederm products sa travel set. So, bukas guys, i-update ko kayo kung ano yung itsura ng face ko pag-isip ko na umaga. So, doon naman natin gagawin yung pang day skincare routine gamit yung Beautederm product. So, good morning guys. So, ito na yung itsura ng face ko. So, ayan. Sobrang smooth niya guys. So, sabi ko nga sa inyo, yung after mag-skincare ng gabi, sobrang good na yung face ko. Sobrang smooth. So, ayan. So, ngayon guys, ang gagawin naman natin is yung day skincare routine gamit yung Beautederm product. Okay, so let's go. So, ayun guys, tapos ito na ipakita sa inyo yung night skincare routine and the day skincare routine ko gamit yung Beautederm product yung travel set. So, ayun. So, ano po yung result niya sa face ko? Well, for me guys, it's good dahil napalitan niya yung skin ko, napasunod niya yung skin ko. So, kung makikita nyo nga doon sa thumbnail ko, sobrang dami ng pimples ko dito. So, dahil ito talaga yung pinaka-acne prone ko, sobrang dami niya. But in just 2 weeks guys, napalitan niya yung mga pimple marks. So, ayan. So, medyo mahapdi lang siya. But that's normal. Sabi nga tulad nga nasabi ko kanina, di ba? That's normal na sobrang hapdi. And siguro ganun lang talaga yung effect ng Beautederm dahil rejuvenating na siya. So, ayun. So, sobrang ganda niya guys. I recommend this. So, another thing guys is you have to drink a lot of water. Yan. So,